Yan o, good morning. Yan, haba ng pahinga natin. Walang ano, nawalang upload. Kumusta po kayo? Sensya na, wala po tayong vlog kahapon. At hindi ako nakapag-vlog dahil sobrang busy, sobrang busy. Huh? Yan, ngayon lang ako ulit nakapag-vlog. So nandito kami ngayon sa kubo, nagtapon lang ako ng mga basura. Tapos sumama si Black Ninja. Nakain niya yung mga alaga dito. Tapos ito may mga bunga na yung mga ano natin, oh. Yung ating cucumber. Na cucumber pala, cucumber. Cucumber. Yan oh. Aso medyo may tama. Ito. Pwede na 'to. Pwede na isaw-saw sa suka 'to. Oh, yun, oh. Sabi ko na bago magpasko may mahari. Kaso wala, hindi gaanong naalagaan. Ganda sana. Yan. Pero kahit paano, maganda naman yung tubo ng iba. Ito, malago ito. Ayusin natin. May mga hinog na sili na naman. Tara, tara. Be, tara na. Ito ako, nandito rin pala. Kumuha lang ako ng foam. Yan, resume tayo sa trabaho. Merienda. Oh, merienda muna. Break time pala. Ano, plasteran na to. Binubuli na lang. Nakalimutan yung ano. Wala pala. Nakalimutan kong bumili ng utility box. May lilipat yung switch dun eh. Kaya dadagdag ng isang outlet. Ay nako. Ito yung mga naka-assemble na kami ng isang poste. Ayan, para dun sa gilid. O, break time. Aros. Aros kaldo. Aros. Yung kanin sa Arabic ano rin, arroz. Hindi lang kaya mo si Mama Nasi pero lil Mama Nasi. Hindi raw kumakain ng kanin pero lugaw kumakain. Tsaka suman. Ibang klase rin ah. Kita ko lang yung ano pala. Yan, nahukay na namin itong pundasyon ng bakod. Yan o. Kahapon, in-adjust namin to yung bakod dito. Kasi hindi pwedeng tanggalin na ganun-ganun lang. Kasi may alaga silang mga manok dito. Baka makalabas. So, yan na yan. Yun, tatanggalin yun. Yung ginawa nilang bodega na yun. Kasi hindi pa nila sinunod dito sa bakod eh. Oh. Yun, medyo tagilid dun. Papakita ko. Yun, yun o. Oh. Kaya di pwedeng hindi gibain yun eh. Ayan. Malaki-laki to. Haba. Ayan hanggang dito. Bali, tatapatan ko na lang lahat ng poste na yan. Ayan, dun, dun. Tapos magkakaroon pa ng isa banda ron. Tapos dalawa dito. Sa dito at saka yung doon sa pinaka dulo. 3 hours later. Oh, alas 12 na naman. Break time, lunch. Ano? Ano 'yun? Gigi at saka Miki. Ah, Miki, may patola. Miki na may patola. Ayun, nakapagtayo na ako ng isa. Sa poste. Bali, lima yun dito. Dalawa, tatlo, apat, lima. Yung panlima yun dun sa may bakod na yun. Oh, kain muna. Oh. Oh, parang busog pa ako dun sa ano eh, arroz caldo.
Ah, wala. Wala mo. Wala mo. Hindi na nga kinain ko. Kunti lang kinain mo, ba? Nandito po kami sa Kubo. Maglit lang kami. Ayan, namitas ng chili na naman si Black Ninja. Ako, kinasa ko muna yung sidecar. Ayan. Ito yung kolong-kolong. Oh. Nag-uulan eh. Nababasa kami dun sa kay Red One. Pagka umuulan. May panayang simbang gabi namin eh. Kaya ito muna yung sinalpak ko. Kunin na natin itong mga kalabasa. Lantana eh. Oh. Gulang na naman. Ay. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Ano yung laki. Dalawa na lang matitira na to. Oh. May nailuto na. Oh. Tuyong-tuyo na yung tampok niya. Oh. Marami rin ito. Yung dito nailuto. Tatlo yata nailuto eh. Wala na, lantana. Yung papaya natin natuloy ayan oh. Yung isa. Yung isa pa lang. Tara, tara. Bawin na po kami. So natin lang to, dito muna. Ay, uwi natin doon. Dito lang muna. Namimiss ko rin yung pamalagi dito sa Kubo. Sarap dito oh. Fresco. Sarap nung magpapahinga ka ganitong oras dito. Oh, sir, wala. May trabaho tayo eh. Pero alikabok na yung gitara ko ah. Oh. Ayan, nagbubuhos na kami. Ayan, ayoko na itong mga poste. Ayan. Apat lang muna. Huli na yung pinakasulok doon kasi gigibain pa yun eh. Ayan. Wala nga pala si Mac. May nakontratang iba eh. Ayan. Si JR nandito. Kahapon wala silang pareho. Laga ng merienda ya. Bukas makakasinta na kami dito. Matrabaho rin to. Ano yan? Pagka ano nito, pagkasinta, gigibain ko na to. Itong bodega na to. Bali, hanggang dyan lang yung taas nyan. Tapos ibibiga ako pa yan. Lagyan ng beam. Tapos yun doon, i-re-reduce ko na ng konti yung mga poste. Uminom. Ang katawan sa inom. Ha? Inom ba? Tigilan mo na yung inom kasi. Uminom ang katawan ko simula sa badang ngayon. Hapon. Linggo ng hapon. Ang panay inom eh. Katong araw. Walang graba. Hindi na ako naka-order ng graba eh. Okay na lang to. Ah, merienda muna. Kain na kayo! Buksan mo lang. Yan, ano yan? Oh, buko juice oh. Wow, sarap. Eh, may minunaya pag kininis kaya kayo ni Zoe. Eh, naunahan pa tayo ng bata oh. Ay, ini mo. Ang gagawin nito. Jumping! Yan. Oras na naman. Tapos na naman yung maghapon. Yan, nabuhusan yung apat. Tapos ito, nakitayo na rin namin. Isa pa. May isa pa dun. Sa corner. Bukas, asintada.
2,000 years later. Yan, magandang gabi po. Tatapos lang namin mananghali. Mag-dinner pala kapunan. Nakauwi lang po namin galing sa simbang gabi. Naman, nakaka-bless. Talagang damang-dama na yung Pasko. Ilang tulog na lang, Pasko na. Anong tayo? 21? 2, 23, 4, 25. Apat na tulog na lang, Pasko na naman. Kasarap ng Pasko. Last year nung nasa Saudi ako, lumipas yung Pasko at bagong taon, hindi ko namalayan eh. No, meron kaming konting handaan sa bahay, yung mga housemates ko, yun. May vlog nga pala ako dun. Yung sa mga lumang vlog ko po na makikita nyo dun. Konting handaan, yun. Para mailipas lang yung Pasko. Pagkakain, tulog. Ganun lang. Pero that time, wala na akong pasok. Dahil ang last working day ko yata noon ay December 21. Yan, dahil nag-exit na nga ako. Nag-file na ako ng final exit. Bali yung last working day ko, December 21. Tapos, nag-stay pa ako doon ng more than almost 2 weeks pa yata. Dahil hindi ka kaagad na i-release yung aking service award o yung pera na matatanggap ko sa kumpanya. Tapos naka-uwi ako dito January na. Yun, after New Year na. Tapos 3 days sa quarantine. Yun. Bilis! Mag-iisang taon na kaagad. Isang taon na pala ako dito sa Pinas. Parang kailan lang, nasa Saudi pa ako. So yun kapon nga po pala, kaya hindi ako nakapag-vlog at nakapag-upload dahil sobrang busy. Tapos pinuntahan po namin yung contractor ng ng pinto. Yun, hindi namin inabutan, yun ang masama. Nagtatago. Yan, sabihin po sa inyo, natakbuhan po kami ng contractor ng pinto. So, wala na po siyang balak na gawin yung mga pinto at nakikipaglokohan niya lang po siya sa akin. Kaya, ginawa namin kahapon, pinunta namin dun sa kanila, dun sa bahay niya. Tinulungan ako ng contractor naman ng bintana kasi magkalapit lang sila eh. So, yun, pinunta namin. Hindi namin inabot dahil sabi nung nanay niya may trabaho daw. Tapos kaya kinokontak ko doon sa cellphone niya, hindi sumasagot kaya kung cannot be reached. Sabi naman nung nanay niya na wala daw yung cellphone niya. Ang bihira. Paano nawala eh kanina yung pintor, yung contractor ng pintor. Magkakalapit din sila eh. Yung contractor ng pintor, yun yung nagrekomenda doon sa gumawa ng pinto. Magkakakilala sila. Eh sabi nung contractor ng pintor kanina, tinatawagan niya, nagre-ring naman daw. Tapos, pinakita niya pa yung conversation nila sa akin. Nagte-text sila. Yun silang conversation dun sa ano. Tapos, anong tinawagan na niya, yun, pinatay na raw yung cellphone. Pero hindi totoong nawala yung yung cellphone. Ewan ko kung pinagtatakpan o tinatago ng nanay. Anyway, ganun talaga. May mga taong ganyan. Kaya may advice ko sa mga nagpapagawa, kilatisin nyo pong mabuti yung mga kinukuha nyo pong mga manggagawa o yung mga contractor na gagawa po ng mga halimbawa yan, sa mga bintana, mga pinto, sa pintura, yan. Alamin niyo po yung background nila. Napakahirap pong maghabol at napakalaking abala katulad kahapon, imbis na makapag-focus ako sa trabaho, yun ang inisikaso namin, halos sa kalahating araw ang nasira doon sa pagpunta doon sa kanila.
Tapos sama-sama, hindi pa namin inabot. So, pinakiusapan ko na lang itong pintor na puntahan. Tapos, pinuntahan niya raw kahapon. Ang sabi ng asawa daw, babalik na lang daw yung pera. Sige, ganun na lang para matapos na iusapan. Ibalik na lang yung binigay kong pera. Total, hindi pa naman po bayad lahat yon. May balance pa siya. So, sabi niya, pagka nailagay, saka na lang iba, ibibigay yung balance eh. Kaso nga, nilipatan na yung bahay. Hanggang ngayon, wala pang pinto. Ano lang, screen door. Ay, kadaling sirain ng screen door. So, yun. Yun ang may papayo ko sa mga nagpapagawa po. Huwag kayong magtitiwala sa mga kahit sinong tao. Dapat merong anong tawag dito? May gagarantor o gagarantiya na yung makukuha niyong tao ay maayos at madaling kausap. Ito, napakasinungaling. Sabi sa akin eh, sa Lunes, nung dumating yung Lunes, minessage ko sa Messenger. Sabi niya, alauna, mabot na ng alas 3, doon na ako nagdesisyon na puntahan. Ayan, hanggang ngayon, hindi na siya nagre-reply doon sa mga message ko. Ayan. So, yun lamang po. At bukas makapagkasintada na kami doon sa Bakod. Ayan, nabuksan na yung mga poste kanina. Kung papasok na si Mac bukas kahapon at saka kanina, absent. Kahapon silang dalawa ni JR hindi sila pumasok. Tapos kanina si JR lang ang pumasok. Ay dumating yata silang kamag-ana kaya hindi sila nakapasok. Ayan, shoutout nga po pala kay Sir Ford Udela. Ayan, tapos kay Sir June Stevie. Ayan, shoutout po sa inyo. Kay Bing. Ayan, kay Ewin Palomo. Ayan, kay Reynaldo Buanlao. Shoutout po sa inyong lahat yung mga nag-comment po sa ating previous na upload. So, Chef, ano po? Kita-kita po ulit tayo bukas. Advance Merry Christmas po sa lahat. Bye-bye. Ingat po lagi. God bless us all.